Angkol! Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maulan na araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Pinag-uusapan ngayon ng mga netizens ang kabayanihan ng isang lalaki matapos iligtas ang isang batang paslit na nahulog sa imburnal. Isang makapigil hininga ang eksenang nakuhanan ng video. Sa kuha ng nasabing video, umuulan at umaagos sa kalsada ang tubig baha at makikita ang isang bata na tumatakbo nang bigla itong nahulog. At hindi napansin ng bata ang butas dahil sa taas ng baha sa kalsada. Mabilis na kumilos ang isang lalaking nakaputing sando at tumalon sa ginagawang drainage system para sagipin ang nasabing bata. Isang saglit pa'y naiangat ng lalaki ang paslit at nailigtas niya ito. Tinawag ng mga netizens na totoong bayani o real-life hero ang sumagip sa bata. Pati mismo si Ann Curtis napakomment dahil sa kabayanihan na ginawa ng nasabing lalaki. Di kalaunay na pag-alamang mag-ama pala ang dalawa. Tatay niya pala ang sumagip sa kanya. Ayon pa sa kwento, matapos kansilahin ang klase, noong Lunes, lumabas ng bahay si Jaymar na isang construction worker para sunduin ang kanyang anak. Subalit, nung tumakbo ang bata na makita ang tatay, dun na nahulog ito sa nasabing imburnal. Buti na lang at nasagip niya ang bata na anak niya. Ikaw ba, kabisyo, pag may makita kang bata, sasagipin mo ba? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, sasagipin ko. Hindi, tatanong ko kung kaninong anak. Aninong di bata bata daw eh. Morning call! Morning, Teets! Kabisyo, Feel good morning! Tralalelo, tralala, tung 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 sahur. Thursday na karon na July 24, 2025. Sa oras na 7:31 kasama niyo na ang certified playboy, Uncle Dagol! Kaya mag-pray na po dyan para tumigil na itong bag-uulan at pagbaha. At syempre, kasama nyo ang Your Tita Max. Dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, Tita Tanya Chinita. Tanya Chinita! With the certified rescuer, Mang Kanor! Good morning sa mga na-rescue ko dyan. Yung mga nalunod na sa pagmamahal pero na-rescue ni Mang Kanor. Good morning. Good morning, Tita Max. Ayan. Good Napanood morning, ko Mang yun. Kanor. Oo, yung pala anak niya. Opo. Totoo naman dapat ganun pag anak mo talaga. Or maybe kung hindi mo anak, Kung hindi mo anak. isa-save mo ba? Oo Kakita ka ng naman, bata. oo naman, bata yun eh. Yan, palakpakan natin Oo, Tita isi-save ko yan. Ako lalo na, uy, batang babae, maganda. Eh, siyempre isi-save mo pa rin. Kasi napunta sa imburnal eh. At least, di ba? Nakakatuwa. Nakita mo kasi rumaragasa talaga yung water eh. Mawang social water eh. Rumaragasa the water and you know the imburnal. Is it Maynilad or was it what's the canal? Ilog?
Kanal? Yes. Yun, kanal. Kanal. That's Grabe yung ano ba yun, yung density. Ano ba yun, yung current. current? Water current. Ang sobrang Current o lakas. savings? Savings. Marami ako niyan. Rich kid. Oo, Pero current pala. palakpakan natin yung Pero tatay. yung tatay niya talagang to the... At ang nakakatuwa, hindi inanod sila, di ba? Talagang nakaahon Na-save. sila. Oo. So talagang... Yun yung mga hinahanap ko sa lalaki talaga. Kahit babaero, Thank you, Lord. basta merong Superman instinct. Talaga? Pwede na? Kahit babaero. Kasi wala namang Superman na itsura na hindi babaero, no? Yung ang mukhang Minus 10 ka. Sige. nag-iisip Mukhang ako mabait, ng... mukhang mabait. Yung ang... Payatot Ah. babaero ano pa yung Superman bod. Ganun ba yun? Napaka-babaero niyan. Si Roy Mapilis nga na mapayat babaero na grab driver Pero totoo, yung mga... Kaya po may importante yung announcement ng mga local government units natin. Na pag sinabing walang pasok, or pag sa tingin nyo, kahit hindi pa nag-announce, kayo mismo mga magulang, tatansyahin natin, hindi naman kayang pumasok kasi baha na, malakas na yung ulan, wag na natin papasukin yung mga bata. No? Even if hindi pa nag-anunsyo or nauna nang na-anunsyo. Alam mo tama yan, Col. Kasi Initiative ngayon ka lahat lang. ngayon dumidepende talaga sa LGU announcement Kasi- Pero kasi, basic na ngayon dapat pag malakas ulan may baha Totoo So might yan. as well wag na mapapasukin, 'di ba? Asan ba kasi yung budget sa flood control? Ako na magbigay ng budget. Kaya mo? Rich kid ako Ha? Pero Magkano? matanda ka na Paano Magka- ka naging rich kid? Ha? Nung bata pa ako, rich kid ako hanggang ngayon. Hindi Bata pa lang, rich Hindi kid na nagbago, ako. rich kid pa rin Oo, tawag. siyempre. Hindi Hindi, rich. Mang Kanor, billion-billion po yung project pag sa mga Oo. ganyan. May poponduhan mo yan, billions yan. Hindi yan Naumpisahan ba thousands. yan? Di ba sinabi yan dati? Sabi na umpisahan daw, pero hindi naman natapos. Tapos Magaling umpisahan talaga ulit, di malalaki sa natapos. umpisa. Tralalelo, tralala, Damay na naman ang civilian, Ganyan guys. naman mga lalaki. Pag hindi. nangako. Sige na, ako na yung sasalo sa flood control project na yan. Magkano budget? Billion? Billions. Magkano ang akin dyan? Ambagan ba to? Hindi, magkano nga kickback ko? Ay, totoo. Importante, sana magawa na yan ang paraan. Nakita naman natin Pero yung ano nangyari, parang no? tingin mo? Matanong ko lang bago tayo Sige, magtawanan. Anong tingin mo nakikitang solusyon? May paraan pa ba? Kasi Meron yan. punong-puno na tayo ng establishments ng building. Tapos puro tayo hindi naman tumitigil. Pero yung drainage natin, drainage Meron system, yan. Paano nga huhukayin yung mga bahay? Engineer na yung may alam dyan. Oo, basta may budget. Wala kasing pera. Pag wala kang pera, panggas, wala talaga. Ang tanong, saan napunta yung pera? Ang paniniwala ko kasi nga, mahirap na ang dami na nang nakatayo O, yun na nga. Ay, mga engineer sa atin, saludo Sa naman taas tayo kaya dyan, padaanin yung tubo. Oo nga, Kami no? poste. Yung kanal, gawin natin sa taas, ilagay yung kanal. Ha? Diba? Yung Para ang baha dun sa... Oo, ganon. Di doon dadaan. Sa skyway yung baha. O, di ba? Oo. Floating Floating bornal. flood, floating Yan, flood. di ba? O. Pero initiative of Mang Kanor. Ako nakaisip yan. Ako, kasama ko. Si ha? Kasama ko yung engineer. Anong ha? Nakinig sa atin ngayon Si engineer? Yung rescuer. Ililigtas ka raw niya. Ng rescuer. Ni engineer. Ako naniniwala dyan. Kay engineer? Sa rescuer. Marami din bang chicks yun? Yung rescuer. Si engineer? Basic. Pero di ba lahat ngayon, ma-share ko lang, lahat ngayon nagiging rescuer, BFP ka man, kapulisan ka man, Philippine totoo yan. Navy. Lahat ngayon, di ba, talaga, doon mo makikita na talagang napaka-resilient natin at ganun. Kaya yung mga man in uniform, yung talaga yung mga bet ko Ayan na naman tayo madadamay na guys. It's a trap. It's Diba? a trap. Huwag kayong maniwala dyan. Pag sinabi ni tita, matrap kayo. Strap? Anong strap? Ano yung trap? Anong strap? Tanggalin ang strap. Uy, dito na si Twice. Twice! Take down. Ha? Take down. Take down. Oh, yes. Hanggang
Alas 9 pa po tayo. Dito yan sa stasyong number 1. Ito ang 90.7 Love Radio! Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic!